Hello everybody, this is Harta Motovlog and welcome back to another video. Welcome back to another video. So today nga pala mga karton, ating iti-change oil ang ating Gsx R150 kasi nagko-complain na siya mga karton na kailangan na siyang i-change oil. Yan mga karton, sabi niya change oil na daw. Let's do this. You need this filter. Mga karton, Suzuki. Kukuha tayo dito mga karton ng 1,300 ml. Ayan. At wala tayong imbudo mga karton, kaya ang ating gagamitin ay dahon ng saging mga karton. Dahon ng saging. Gagawin natin imbudo. Wala tayong imbudo eh. Ayan, imbudo na siya mga karton. Yan yung label ng oil mga karton. Tingnan natin mga karton ang label ng kanyang oil, kung sakto lang ba.